Sabi niya, ano, oh, the weather's great. Sabi lang niya ganun. Tapos, oh, the mosquitoes are out. Sabi niya ganun. Yes, I know, right? If you drink, sabi niya, they keep coming back to you. Sabi ko ganun. Oh yeah, I heard about that. Sabi niya. Oh. Pininamdan si. Sumingay daw siya. Sumingay daw siya. Oh, di ba? Oh, ganyan o. Ituturo niya kung paano. Di ba naging work niya nga? Tapos ganun mo. Try it, madam. Gusto ko mag-violin. Oh, Gusto ko mag-violin. mali. Ganyan no, ganyan. Ganyan. Ganun mo. Dahan-dahan. Mali mo. Hindi. Oh, sige. Okay. Yan. Eh, ba't mo nera? Amuin mo. Amoy Oh, kasi inom. Natatawa ako. Step by step. Tapos inom. Layo mo. Tapos inom, mumog. Mumog, parang Listerine. Sige. Tapos toothbrush doon. Ituloy mo nga. Oh, madam. Madam. It's your turn. Dapat si Kami muna na tayo mo na eh. Hindi ko Ito na try. this is Camila. Oh, yan. From the Ayan, royal dalawa family silang of... dalawa. Or wala ba? Thank you. Tama na. Oh, Tama na. Madam. Talagang kinarin mo na, ha? Uy, yan sila ang tangin daw. Kaya ganyan yan, oh, kaya may butas. Ay, kaya may ganon. Oo, ba? kaya ganyan yan, di ba? Kala ko yun yung ginaganon. Okay ka lang? So, pag ininom natin ito, ganon din. Tita, Tatagwawain kayo pa yan. Yes, ma'am. sommelier. Yes, ma'am. Nalalakan! Ne, Namin. Lalan, Diyos sa bukang. Nabautak tuloy. Nabautak ka. Hindi po siya Jenna. Anong tawag dyan? Ay, joke. Sabi sa'yo lalo na si ate, Si ate Jenna. Hindi mo yan na Ilocano. Hindi ko lang Ay, Ilocano Tagalog yan. lang. Tagalog. Pero pag galit niya Ilocano, naiintindihan niya, tita. Sige lang. Mango? Oh my God! Sinom ka! Sarap. Wala na magkakapit Siyempre, tita, binuhos ko yan eh. Sommelier. Sommelier. Yung may ganun, tita. Patay yung tequila. O, tequila na nga tapos Wala lime. nga kaming lemon eh. Lemon. Magdudusinin niya ba? Asin tapos ganyan. Pero kailangan. Ay, wagyu kami. May wagyu Dito lang kami. tayo mag-wagyu. Niyaya ko kayo mag-stick. Ayaw niyo, may wagyu kami. Sabi ko, Meron sabi dyan, ko gusto dito mo? kaya. Wagyu. Ayaw na ba ni Tita? May allergy ata. Sinabi ko eh. Gusto ko kaya Luto na ba? Patay. Uy, hindi yan yun! Pero wagyu din to. Hindi yan wagyu! Wagyu to! Binasa mo ba? May gawa silang tawag na doon, papel. Wala na magsistick na yata. Dito na ata talaga tayo. Pininayo. Wagyu. Wagyu. Ay, wagyu. Hindi nga, wagyu talaga yan. Wagyu yan. Hindi wagyu to. May wagyu ba? Ay, yung wagyu po. $25. Ha? Hindi, ba? Gusto na umalis talaga.
I'm not drunk, I'm just happy. O hindi, halas mo, thumbnail mo yun Sisisiyan mo lang ito. Mm. I'm telling you.